pag-asang umakyat sa lipunan. Mga mahirap, lalong masasada. Mga mayayaman, lalong umunlad. Mga kapangyarihan, hindi sumusulyak. Mga utang na loob mula sa mahirap. Palad kapalaran. Kung may mga tao, sadyang Palad ato isa mo. Palad kapalaran. Palad kapalaran. Isa mo na. Kaya kung sa tapos kapalaran. Kapalaran na lang. lalong matagana. Nasaan, Diyos ko, ang sinasabi mo? Tao'y pantay-pantay sa bala ng mundo. Kami mga api, ngayon'y naririto. Dinggin mo